Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Mananangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga po sa tuyang mga ka-consumer at mga kanegosyo. Ngunyan po aldaw na naman nin Biyernes, September 19, 2025. So, ikatulong Biyernes kang bulan na Septembre. Kaya po mag-iiribahan naman po kita ngunyan sa laog nin sarong oras. Alas 11 hanggang alas 12 nin udto digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Sa Giraray, iyo po ini ang sa indong makakaibangon yan, si Bem Romano Birango, ang sa indong kanegosyo. Sabi tabaga po, ini ang programang magtatao sa Indonin mga kasimbagan, asin mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo, asin syempre, ini man po ang programa na magtataonin pagmidbid sa mga matrayumpong negosyante. Kaya ngunya na aga, ang satuya pong tema or ang satuyang topic, iyo po ang cacao industry. Ano po? So, aaramunta po kung paano ining industriyang ini nakakatabang sa satuyang local economy. As in, syempre, sabi tangani, magtataonin pagmidbid sa mga matrayumpong negosyante. Kaya igwa kitang i-feature na sarong negosyante or sarong entrepreneur na nasa cacao industry po. Mataod-taod po ipapamidbid po nyato sinda sa Indogabos. Kaya po, day ka mo magliwat ni istasyon, nadadangog kita sa radyo DZGB 729 kilohertz. As in, syempre, naka-live po kita sa Facebook page kang DZGB News Online na sinishare mi man po sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Kaya po sa mga nagdadangog po sa tuyangon yan sa indang mga radyo, sa mga nasa lunadan, sa mga nasa pampublikong lunadan, sa mga nasa private cars po na nakaantabay sa tuyangon yan, iyo po ini ang Usapang Consumer at Negosyo hatod po sa Indokang DTI Regional Office 5. Ayan. Sa taod-taod man po, day po kamo maghali kasi igwa kaming papremyo, igwa kaming pakonsuelo na kung kamo po mag-participate sa samuyang discussion, sa samuyang usapan, makaka-receive po kamo nin 300 peso worth of gift certificate hali sa DTI. So, inaanyayahan po namin kayo na mag-participate kung igwa kamong mga ihapot, igwa kamong mga concerns, manunungod sa pagninegosyo. Dai po kamo mag-alang-alang na maghapot, pwede po kamo mag-text sa text line namin na 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. As in, syempre, pwede man kamo mag-comment sa live feed kaining programa, Usapang Consumer at Negosyo, sa Facebook page po kang DZGB News Online. Iyo po. So, libre po ining talakayan, libre po ang sa indong mga suggestions and comments. Kaya po, ini-encourage mi po kamo na mag-participate. Ano po? So, di ko na po ining pagparapahaloy-haloyon. Ipamidbid ko na po ang satuyang mga bisita ngonya na aga. Sabi tabaga po, ang satuyang topic ngonya na aga ay tungkol po sa sarong very successful na nagdadakula na industriya sa Bicol. Kasi para sa kaaraman kang sa tuyang mga paradangog, igwa baga kita mga iba-ibang industriya na
mga priority no industries digdi sa Bicol sa Region 5. So saro po ining cacao industry sa satuyang pinagsusuportahan, pinagtatabangan asin padagos na pinapadakula na industriya. So iyo po ini ang satuyang topic mo niya na aga. Sabi tabaga duman sa tuyang teaser kung nagbasa ka mo, naka-follow ka mo or naka-like ka mo kang DTI Region 5 Bicol Facebook page, Cacao, Kabuhayan, Asenso at Ginto ng Bicol. So, alam mo ba na ang tsokolate ay nagsisimula sa maliit na butil ng kakao? So, alamin ang kwento sa likod ng matamis na industriyang ito. So, ngunyan, ang saro sa satuyang mga bisita, ang samuya pong Senior Trade Industry Development Specialist under the DTI CARP, no? DTI Comprehensive Agrarian Reform Program. Iyo po si Sir Christian Porlucas. Sir, maray na aga po Sir Christian. Batiin po natin ang ating mga taga-subaybay at taga-pakinig dito sa ating programang Usapang Consumer at Negosyo. Please go ahead. Magandang araw sa lahat, Ma'am Bem. Lumapit ka Yan. po Sir Christian sa microphone. Sige po. Apo. So, magandang araw sa lahat, sa ating mga listeners, viewers. So, yours truly po, Christian Perlucas, pero you can call me Kuya Chan. Yan, ang tawag sa akin kadalasan na aking mga kliyente sa Cacao at sa hinahawakang programa, ang CARP. So, ngayon po, tatalakayin natin yung mga bagay-bagay. Nasa na ba ang Cacao ng Bicol? Sino-sino na ba ang mga MSMEs, mga processors, at sino ba ang mga ka-partners natin sa pagsulong ng pag-develop pa at bibigay pa ng importansya sa industriyang ito. Okay. So, yan po ang mga malalaman natin as we go along with the program. Kasi, syempre, hindi lang po si DTI, no, ang enabler. Marami tayong mga katulong na mga private groups and other national government agencies, no? Tama, Sir Christian? Yes. So, mamaya po, yan po ang pag-uusapan natin. Makakausap natin dyan mamaya si Sir Christian. At sabi ni Sir Christian, Kuya Chan daw ang tawag sa kanya ng kanyang mga kliyente, ng kanyang mga tinutulungan na mga players or stakeholders dito sa industriyang ito. At syempre, para po ibida natin ang isang entrepreneur na nasa industriya po ng kakao, kasama natin si Miss Kay ng Alia Chocolates. Tama Yes, po. correct. Okay. Miss Kay, pwede pong batiin din natin ang ating mga taga-subaybay. Yeah. Please go ahead. All right. Thank you, Ms. Bam. And thank you, DZGB, for having us today. And yes, good morning to all, to DZGB listeners, fellow entrepreneurs, and of course, fellow farmers. And thank you, DTI, for having me, Bea, and Alia Chocolates here today, this morning. Opo. Thank you. Okay. So may kasama si Miss Kay, si Miss Bea. Yes. Oo. Mamaya ipapakilala ni Miss Kay din as we go along with the program kung sino din si Miss Bea sa company. Oo, Yes. no? Kasi ito si Miss Kay, siya ang CEO, owner ng Alia Chocolates. Mamaya po, babalikan ko kayo. Siguro unahin natin kausapin si Sir Sir Christian, ang aming focal person sa cacao industry, no? Kasi siya po ang makakapagkwento sa atin kung ano na ang status ngayon ng industriya, ilang players na or ilan ng MSMEs ang tinutulungan natin dito sa industriya. So yan po ang masasagot natin mamaya. So Sir Christian, simulan natin po dito sa industriya ng cacao. So, bakit ba ito, 'di ba? Hindi pa tayo natatagalan, no? Ilang taon pa lang tayong naka-enroll dito sa industriyang ito kasi nakikita talaga natin na meron itong potential, no, na industriya, lalong-lalo na dito sa Bicol region na isa na itong growing industry. Ano na po ang status? Actually, ma'am, we are in third year pa lang. Third year, officially okay. enrolled sa cluster ng cacao. Industry cluster So, ng it's cacao. a baby industry talaga sa DTI. Pero,
ang kakao is a silent industry noon pa man. Kasi bata pa tayo, meron ng mga tableya Opo. na tinitinda sa mga barabarangay para gawing tsokolate. Yung mga traditional Oo, pa noon, na no? Yung mainit mga, na oo. tsokolate and inihalo sa champurado ng mga nanay natin, ng mga lola natin during those times. So, hindi na siya kaibahan sa atin. Pero ngayong panahon, yung recent years na yun, after nung nag-enroll ang DTI, Opo. kasi napapansin na ni DTI na ang dami na nag-engage sa kakao. Kasi ang Department of Agriculture, partner natin yan, patuloy silang nagpapatanim, tumutulong sa mga farmers na isama yung kakao as an intercrop or as pangunahing crop sa kanilang lupa para magkaroon ng kabuhayan. Opo. So, mula doon, ang DTI, syempre, ang role natin is to help, to give value addition, to promote more income and generate jobs para sa ating mga tao dito sa rehiyon. So, dahil nakikitaan ng potential ni DTI itong kakao, so doon namin talaga pinush sa aming mga partner agencies, specifically ang Department of Agriculture, ang DNR, ang PCA, na magkaisa para sa pag-develop pa ng kakao ng Bicol. Kasi sa history, ang Bicol is isa sa mga unang natamnan ng kakao seedlings during the Spanish era or the galleon trade na nasa history natin, unang itinanim sa parte ng Batangas, di ba? Yes. Then kumalat pababa hanggang makaabot sa Mindanao. So, kung ang Bicol, sinasabi Southern Luzon talaga ang first na tinannan ng mga kakao sa Pilipinas. And ang patunay dyan is we have heirloom kakao. Yeah. And sa Bicol and sa Albay, madaming heirloom kakao. Okay. And meron tayong isa pang MSME, the Muraba Foundation, which they promote intensively itong heirloom kakao. Kasi may sariling flavor din yung kakao ng Bicol. Pero aside from that, because of continuous innovation and development, we have introduction of different variety. So we have yung Criollo, na ginagamit ngayon na mas special yung flavor, and yung common na UF18 from UF18 from different country. Nalimot lang ako. Pero I have a copy. Para sure tayo. Yung sinasabi mo, Sir Christian, na merong iba-ibang varieties din yung kakao. Yes, Oo. ma'am. We have Criollo, yun yung Very yung rare. fine flavor, Oh. yung rare. Pero that's base sa ang heirloom kakao ng Bicol is nag-ugat talaga si Criollo. And trace or strains of Criollo to other variety na. So it's more on Trinitario, yan. Then the common is the Forastero. Pero yung seedlings na dinidistribute PBA, it's more on sa production ang focus kasi mas maganda yung yield niya. That is the UF18. So, itong mga variety ng kakao na ito is malaking tulong sa ating mga kakao farmers, kakao growers para mas mapalaki yung production nila and yung income nila. And from that, mas marami sila natutulungan, mas marami na-generate na jobs. So, ngayon, Sir Christian, na-mention mo kanina na nasa pangatlong taon pa lang tayo na naka-enroll dito sa cluster ng Yes, kakao. ma'am. Kasi, di ba, yung Region 5, sabi mo nga kanina, yung Batangas, no? Opo. Region 4A, Going at saka, down. yes, oo. At saka, alam naman natin na sa Mindanao, Opo. sa North, Davao. sa Davao. Oh. So, ngayon, sir, ilang ano na tayo, no, taon. So pwedeng sabihin na medyo like mature na din, kasi yung mga players natin nakabugbog na din siguro sila sa mga trainings na binibigay ng iba't ibang ahensya, syempre sa atin, so yung mga skills trainings natin. Nakailan na ba tayong MSME na na-develop dito Yan. sa industriya? Opo.
Actually, Ma'am Bev, nag-start kami sa profile namin noong 2022 na ang MSMEs nasa around 40 yung assisted namin. 40, Pero dahil silent industry ang kakao, maraming mga home-based business na gumagawa ng mga tableya. Yung parang mga patak-patak lang ng tableya yung ibinebenta sa mga barangay. Then dahil na-develop natin, then may mga malalaking private business na rin naman na nag-engage and nag-expand to cacao processing. So as of now po, nasa 120 na ang assisted MSMEs natin. And ang data po based from Department of Agriculture, nasa around 3 to 4,000 na rin ang cacao growers natin. Then meron po tayong ina-assist na council. So yan po ay pinagtulungan ng DTI, ng Department of Agriculture and other stakeholders para mabuo yung konseho ng cacao sa Region 5. And tayo nga po ang unang chapter ng Philippine Cacao Industry Council na nabuo. So na-acknowledge po yan sa Cebu last 2023. Then last year po, na-register din natin as first chapter ang Bicol Cacao Associations. Then recognized din po, affiliated last year sa Cebu din. Alam ko, nakikita ko yung ating mga members no ng council na napakasipag talaga. Oo, napaka-active talaga nila, as in talagang pinupush talaga nila yung development ng industriyang ito, no. Na-mention mo kanina, Sir Christian, na yung DA, no, on the part of the Department of Agriculture, nandun sila sa pagpapadami ng mga cacao trees. Oo, kasi kailangan talaga natin, kasi on the part naman of the DTI, tayo naman yung sa pag-develop ng mga products, no, kasi 'di ba, kung dumadami na yung demand, kailangan din dumadami din yung plantation, yung mga cacao tree. So, talagang nagtutulungan yung iba't ibang ahensya ng gobyerno. At syempre itong ating nabuong council, ito talaga yung yung objective, no, na mapalago yung industriya. Nabalitaan ko, Sir Christian, na meron tayong ginanap na Bicol Cacao Congress. Yes. Saan ba ito ginanap? Yes, ma'am, sa Robinsons Naga Sa Naga, City po. oo. So, Hindi pa, ngayong taon pa lang ito. Opo, current, lang po, bagong-bago, mainit-init pa. Last August 22 to 24, nagkaroon po tayo ng first Bicol Cacao Congress. Dumalo ka ba, Miss Kay? Opo, isa po yan sa aming mga resource speakers. Yun, Okay. Kay. With Morava, right? Opo, with Morava, with Crave Cacao. That's right. Opo. Yan. So sila po yung ating mga, sabihin ko malaking naitutulong sa industriya, kasi na-share nila yung mga kaalaman, lalo na pagdating sa saan ba pwede i-market, ano yung mga pwede pang gawin sa kakao para mas lumaki yung kita ng mga tao. And mainganyo yung farmers na magtanim, mag-produce pa para gamitin ng ating mga processors. Nagbibigay sila ng inspirasyon at encouragement sa mga potential, no? Yung mga would-be entrepreneurs na gustong tumayo din ng negosyo, especially in relation to cacao processing, no? Okay. Yes, Ma'am Bem. Oo. So okay naman yung yung Congress po. Opo. Yes, Ma'am Bem. Actually, yung Congress is patunay kung gaano na ba kalaki yung naabot ng cacao for 3 years ng effort ng mga private sector, ng mga iba't ibang ahensya na tumutulong sa industriyang ito. So, ang attendance ng Congress is around 250 to 300 po. Then, iba't ibang ahensya nandun, iba't ibang level ng mga MSMEs, andun din po ang ating academe, and even the Secretary of the Department of Agriculture attended the Congress. And na-amaze po siya na ang bilis ng paglago ng cacao sa Bicol. Kasi during the last roadmap, meron ang cacao for the Philippines, wala ang Bicol. So ngayon, kasi ngayon start ng 2026 up to 2030, nagda-draft na po for the another or next roadmap para sa Pilipinas. And
masaya pong balita dahil kasama na ang Region 5 sa roadmap or sa plano for cacao sa bansa. Wow. Very So, nice. through the Congress, no, parang mas lalong na-inspire yung mga iba't ibang enablers to really push with the development of the cacao industry, no? Yes, Oo, ma'am. dahil sa pinakitang ano yun, attendance pa lang. Teamwork, Oo, no? teamwork. Teamwork ng buong industriya. Yung iba't ibang members ng council talaga nagtatrabaho Yes, para talagang mas lalong mapalago itong industriyang cacao, no? Cacao industry. Okay, so magandang ano yon, maganda ding development yon na pinakita during the Cacao Congress. Oo. Pero Sir Christian, 'di ba, sa part ng DTI, meron tayong mga iba't ibang interventions na binibigay sa ating mga MSMEs na nasa industriya, no? Ano ba yung mga interventions na binibigay ni DTI para mas lalong mapaganda yung kanilang mga produkto at saka yun, syempre, dumami ang kanilang market or mag-expand, no? Ano ba ang mga interventions ni DTI? Yan. Dahil nga po, enrolled na ang cacao sa aming ICE program, yung Industry Cluster Enhancement Program. So, lahat po ng programa meron ng DTI na makakatulong sa industriyang ito ay aming ibinibigay. Katulad, unang-una na, we have the shared service facility kasi ito yung unang-unang pangangailangan ng ating mga processor na magamit nila yung mga modern equipment na hindi nila afford or mahirap bilhin. So, by means of this shared service facility, mas napapaganda, mas napapadami yung production ng produkto nila. Then, kung meron na tayong tulong sa processing, meron din tayong mga skills training kung Opo. paano gamitin, i-develop pa yung produkto. We have the product development and branding. Kasi kailangan ang produkto hindi lang masarap, hindi lang may quality, kundi presentable din. So, yung Oo. packaging, very Then- important. Then the branding itself, The branding. the totality of the Oo. product, the image. Kailangan alam yan ng mga negosyante natin. Then, aside from that, we have trade fairs para sa actual selling. Sa marketing Oo. naman yun. The Marketing yung aspect. B2B, yung oo. business-to-business activity ng DTI para mahanapan ng market yung ating mga MSMEs para magkaroon sila ng tuloy-tuloy na pagbebenta ng produkto. Then, access to finance, may mga partners po tayo na financing institution. Unang-una na po dyan ang financing body ng DTI, ang SB Corporation, na madali po nilang malalapitan kung nangailangan sila ng kapital. And aside from that po, may mga programa din tayo na katulad nung sa Bicol, sa DTI Bicol, The Link, yung pong licensing, innovation, networking and collaboration, project ng DTI Region 5 kung saan binibigyan natin ng tulong ang mga MSMEs para magkaroon ng compliance sa marketing regulatories like the Lalo na FDA, sa LTO, food. CPR, and ngayon, yung halal. Okay. Para may offer yung product sa ating mga Muslim and even not Oo. Muslim, yung mga health conscious because we all know halal is being good. Yes. So, is offering good food to people. So, mara- these are only some Opo. of the interventions Yes, meron tayo. na meron si DTI. Kaya wala na pong rason para po ano pa ang tawag dito, magdalawang isip, no, yung ating mga entrepreneurs na talagang magpursige din kasi nandito lahat yung mga iba't ibang ahensya ng gobyerno para magtulong, Yes, para tulungan silang lumago at syempre eventually yung ano nito is for local economic development. Kasi yun nga ang palagi nating sinasabi kasi itong mga MSMEs na to, these comprise 99.6% of the business community all over the country. So dito talaga tayo dapat nakafocus yung ating mga assistants, no? Kasi sila talaga yung katulong natin sa paglago ng ating ekonomiya. Ayan. Okay. So, Sir Christian, other than these, no, na-mention mo, yung SSF, alam ko meron tayong isang malaking project for cacao. Cacao, Dito sa Albay, no? Oo.
So that is for actually ang partner natin diyan kasi ang SSF po, we have private partner kung saan i-house yung ating facility. We have the Muraba Foundation. So pwedeng magamit yung ating mga maliliit na MSMEs kung kailangan po nilang mas i-refine yung kanilang produce kasi ang labanan ngayon is quality eh. 'Di ba? Aside from the image and the branding, dapat ang pinaka-base mo talaga maganda yung kalidad ng produkto mo. So sa cacao industry, mahalaga refined yung product lalo na kung yan ay locally ang pinaka-market mo, syempre local muna, yung within the reach. So ang preferred ng tao, yung mas smooth, mas refined yung kanilang iniinom na tsokolate and yung ipaprocess nila into different products like mga chocolate bars, sa mga pastries. So, makakatulong yung facility na ngayon kasi mas pina-advance eh. Dati noon, we have only grinder lang, 'di ba? Na ginagamit for the cacao. Pero ngayon, we're using fermentation, then refine na natin using melangers, then other equipment pa for refinery ng finished product. So lahat ng 'yon is meron na may provide para sa kanila. So it's a matter of ano na lang talaga, action to our MSMEs na dumulog, lumapit, saan ito. So meron na po tayo nito. So it's based in Kamalig. So sa marami rin po tayong processor sa Kamalig. So for sure, it will help a lot yung mga MSMEs natin nearby. Opo. Then aside from that, meron tayong mga shared service from different provinces na they have tools and equipments na magagamit sa cacao. Na pwede rin po nilang lapitan. So marami na po talagang mga programa ang gobyerno, no? Yes po. Lalong-lalo na dito sa ating pinag-uusapan ngayon, yung cacao industry. Dito tayo ngayon medyo nagbibigay ng mga tulong, iba't ibang assistance, no, na talagang makakapagpalago or makakapagpalaki nitong industriyang ito. Meron nga akong natikman na parang cacao, no, yung isang player natin sa Kamsul. Talagang makukompare ko na siya doon sa mga imported chocolates. Okay. Oo. Kasi parang may narinig ako na talagang masarap talaga daw yung natin, yung tsokolate natin. Oo. Kasi parang very refined na din siya. As in, hindi ko na malasahan na ito gawa dito sa atin, lalong-lalo na dito sa Bicol, no? Yung natikman kong chocolate bar. Ma'am, hindi ka pa natitikman. Oh. Yung flavored tablea drinks ng Alia. Ay, wow! Kasi national winner ng Philippine National Cacao Council and Association last year. Ano yun? Inumin opo, siya? Yung tablea po, they process it into drinks. So, ang nanalo that time is si Alea. So, sila ang defending champion this year. Okay. So, ayan po. So, napakagandang timing dyan. Mamaya, babalikan na lang kita, Sir Christian. Yes, so, ma'am. kakausapin ko na si Miss Kay ng Alea Chocolates, no? Siguro, one of these days, dadaan ako. Alam ko, meron kayong stall sa mall, sa SM, no? Sa SM. Yes. Nasa second floor ba siya? Yes, that's right. Oo, hindi ko pa yun nadaanan. Hindi So, ko pa. one of these days, dadaan ako para talaga matikman ko na yung binibida ni Yes, ma'am. Sir Masarap Christian, yun. Right. winner. National winner Yes, ba ma'am, yun? national winner. Wow, okay. So, Miss Kay, thank you again for honoring our invitation to be with us here in our program. So, tanong lang po, Miss Kay, paano ka po napunta dito sa negosyo mo na cacao, no? Okay. Una siguro yung drinks muna, no? Yung pre-process mo. And then ngayon, meron ka na ding mga ano yung tawag mo? Nibs. Yeah. At saka meron ka na ding bar. Meron din po. Oo, meron ka na Yes, din. yes. So, how did you start? Paano ka nagsimula dito sa negosyong ito? Okay. Well, Alea started in 2019 po. At that time, I was in Japan doing my first business. In Japan? Apo.
Okay, so I studied in Manila, then I studied in Singapore. Then after graduating, I moved to Japan to start my first business, which is a fish export business. So I was exporting fish from Japan to other countries. First yung Singapore as an import destination. So, yung ano mo po, undergraduate study mo related sa food processing? Not at all, pero related siya sa public service. Oh. So maybe the heart to serve the public brought me to doing businesses that are close to the communities. For example, fishing, and then now cacao farming, and then now actually masama sabihin kasi mainit na topic, construction. But we're not builders, but we help builders source sustainable architectural finishes. So, Okay. hindi po kami yung tagagawa ng bato, buhangin. Hindi po. yung civil works. No. So, dun lang kami sa pagpapaganda ng kwarto, ng lugar. Yeah. So, And- more on the interior. Yes, and only materials that are ethically, environmentally friendly. Yun. So, hindi yun naman ang siya maganda. nalalayo. Okay. But going back to your question, how did I start that one? I remember I was in Japan, siguro mga 2018 or 2019 noon. And at that time, 2017 ko sinimulan yung sa fish, and 2018 or 2019 stable na siya. So, I think I was just resting at a cafe back then, and then nakita ko lang na may pumasok na guy, and then may dala siyang cacao fruit. So, binigay niya yun sa chef. So, that split second, nakita ko. Right? So, buti na lang nagpahinga at nakakita ng ganong moment. And that That was the actually- first time na that was- nakakita ka ng cacao fruit. I think so. Nakakayang aminin. But that was in 2018. But of course, the drink itself and the tablea itself, ever since I was a kid. Kasi po, ang father ko, lumaki siya sa UWAS, nag-aral lang siya sa Manila. Pero he was born raised in Owas, Albay. And so my great-grandparents also from there. So yung lola ko, siya talaga yung may-ari ng cacao farm namin. So it's Which been is, there. ilang hectares ba ang Just pinag-uusapan? one. Just Okay. one. But because of the assistance from DTI, DA, now we have 300 to 400 cacao trees. So it's maximized and it's fully operational. Yun. So anyway, pinapadalhan kami sa Manila ng tablea ng lola ko. So growing up, alam ko yung tsokolate ng Bicol, alam ko yung tablea ng Bicol, at masarap siya. As a person, I guess, and as an entrepreneur, I wouldn't sell anything that I don't believe in. Yes. Kailangan ako mismo bibili niyan or naniniwala dyan. So nung nakita ko yung cacao fruit sa Japan, sabi ko, I know that fruit. Alam ko naman siya. Pag nakita ko, alam ko siya. Sabi ko, I've been exporting fish for, during that time, 2 years. Sabi ko, bakit never kong naisip mag-export ng cacao? May demand pala abroad. So, yun na yun. Yun na yung simula ng pagte-text ko back home. I texted my parents. And during that time, 2019, they were still based in Manila. Kasi doon naman talaga kami. But, ang galing din, blessing in disguise, I guess, because when I suggested, the idea na, why don't we do cacao business? Kasi we have a cacao farm anyway and nobody lives there. Nobody uses it. Tapos sila naman, retired professionals na. And then, during that time, 2019, bumalik na sila ng Albay, OWAS. And we started doing the paperwork, started saying hi, hello to different local agencies who could help us. Very helpful naman sila. Lahat talaga sila, todo support at that time. And until now. And 2019 was pandemic time, and my parents are senior citizens. So, ang galing, blessing na umuwi sila because during that time, it was so chaotic in Manila. Parang, we don't know if they would have survived pandemic if they stayed in Manila. But in Bicol, it was well managed. The situation was well managed, better managed. So, ang galing, pandemic, andito sila, nagdanegosyo, nagtatayo. And then, that was 2019, right? And then 2023, sabi ko, okay na ako sa Japan, kaya na nila nang wala ako. So, bumalik na po ako ng Bicol at mas pinagtuunan ko ng pansin yung cacao. 2023, I knew that if I'd be here, I needed to reach more target audiences for the cacao. So, sabi ko, SM tayo. Dalhin mo natin sa SM before tayo mag-Manila. And so, 2023, I changed the structure of the company from a sole prop
under my brother's name kasi nga yung pirma-pirma nasa labas ako ng bansa. But bumalik ako, and so I changed that to a corporation. And that was a good move para sa mga gusto sigurong mag-mall. Hindi ko sure ang proseso for sole prop, pero naisip ko lang, if it's a corporation entity, then it would be easier to reach larger markets. And to us it worked. Nakapasok kami, although it was our first stall, so marami nagtatanong, paano ka nakapasok? Parang bago ka lang sa Bicol at wala kang negosyo sa Pilipinas, gano'n. Pero of course, di naman nila alam na, meron pala dun sa ibang lugar. But SM knew that. So SM also very supportive. For me, doing business in Bicol, I'm very grateful kasi lahat talaga sumuporta. Private, SM, local agencies, DA, DOST, DTI, lahat, even FDA. And of course, the local players, sina Crave Cacao, marami rin kaming matututunan sa kanila, Morava Foundation, all the other players. What I like about the cacao industry, sabi nga ni Sir Christian, it's a silent industry kasi nagsisimula pa lang siya officially and formally. And what I like about it is hindi pa siya ganun ka-political. Like the other industries. But I know that as we mature, as we grow as an industry, we will get there. So, marami tayong siguro inquiries or propositions na sana habang lumalaki yung cacao industry, mapangalagaan yung dapat mapangalagaan. Yes, At unang-una dyan yung farmers natin. So it's not just really about doing business, but making sure that the legal framework is in place to protect those who need protection the most. Yung nasa industriya, lalong-lalo na yung mga Yes. maliit, no? Yes. Yung mga farmers natin, kailangan Ayun. talaga yun Right. na i-preserve, no? Yung kanilang, Okay. So, na-mention mo na wala kang background sa food, sa business din. You're not into like business marketing course, yung Opo. pala. Pero Pero yung family nyo into business na din talaga. Opo. So, yeah, my lola, my lolo, my mom, my dad was an engineer, so hindi naman doon. But to me, sino bang great influencers ko? Yeah, definitely my family. Nakita ko naman kung paano sila magpalakad. Oo. And that was in Samar, in Bicol, in Manila. So, may experiences. Yeah. And then when I grew older, sa Japan, it was very challenging kasi bago rin ako doon, foreigner din ako doon. At some point, Maganda living din yung environment, marami kang natutunan. doon, opo, Yes. opo. First world naman, madali ang Yes. lahat, walang Oo, traffic, oo. mabilis makahabol sa mga deadlines, ganyan. Supportive din, I think ginamit ko yung foreign card. Pagiging foreigner, mabait kasi talaga sila sa foreigners. Mabait din naman sila sa kapwa, Hapon. Pero iba yung treatment nila sa bisita. And I was seen as a visitor, so they treated me really well. Pagdating naman sa Bicol, sinasabi ko rin sa mga kaibigan ko sa Bicol, ang galing kasi to me, the way I view it, yung mga Bicolano at mga Hapon, parang very close to one another. I grew up in Manila, so alam ko naman ang mga taga Manila. Pero nung nagpunta akong Bicol, kasi very new din ako, I think I visited Bicol only once when I was a kid. Yun, and then ngayon lang ulit bumalik. Ang galing, parehong magalang, parehong supportive, parehong mabait po. Oo. So, hindi ka fluent sa dialect natin? Yeah, opo. Pero I understand Bisaya 100%, pero hindi ko na rin siya masalita. Kasi my mom is from Samar, my dad is from Bicol. But they met in Manila. Yun. So, sa loob ng bahay, hindi Opo. kayo nag-uusap in the dialect, using the dialect? No po, Filipino na or Okay. Ingles. Just to add, ma'am, Yes. Ma'am Bam, kasi baka sabihin ng UP, hindi ko credit we give credit where it's due. So, I studied BA Speech Communication in UP Diliman. And then after that, I started teaching in UP. Pero para makapagturo sa UP, you have to have a master's degree, or at least you're pursuing it alongside teaching. So, ako yung latter. Kasi pagka-graduate ko, nagturo, and then I was studying Masters in International Studies under Pol Sci Department. And I was very grateful for the experience. Kasi sa International Studies, dun mo malalaman yung iba-ibang problema sa buong mundo, not just sa Philippines. So, napag-aralan namin yung sa coffee problems, yung this company not paying the farmers right in Africa, ganyan-ganyan. So, madami po, madami. And then, dun din you'll be able to open your mind to a lot of problems. And then, you as a person, I think, kapag nalaman mo yung problema, syempre, hindi ka naman tatahimik lang. Right? I don't know if that's the case for everyone, pero I believe. After that,
Kasi yung mga kaibigan ko din sa UP, they studied abroad. So sabi ko, oh, why not? Kasi syempre, I respect my colleagues sa UP. Kung anong ginawa nila, gusto kong gawin din. So I studied abroad. And then abroad naman, hindi na siya communication, hindi na siya international studies, but I studied public policy. Okay. So, mas ni-level up ko siguro yung international studies. Kasi international studies, you know the problem and you write your solutions to solve those problems. Pero hindi na ikaw yung pupunta on the ground to actually implement the policies. Sa policy making, ikaw na yung nag-iisip, ikaw na rin yung gagawa on the ground. So, yun. Kaya bilib ako sa mga public servants na nakilala ko sa Bicol kasi ginagawa talaga nila from paper to the ground. Yes, Kaya oo. effective. Kaya sabi niya kanina ni Sir Christian, bilib ang DA kasi the national office because Bicol, although very young in the industry, ang dami na na-achieve. That's Yeah. true kasi yung Bicol Cacao Council, one of the few cacao councils in the country. Last year when we won national champion for the Cacao Tablea drink, that was also the year na na-recognize si Bicol Cacao Council as one of the one of the councils, associations. National recognition din yan. So talagang napakaganda ng umpisa ng Bicol sa industriyang ito. Oo. Yeah. Kasi kung iisipin, medyo young pa nga because nasa third year pa lang tayo. Pero marami na talaga tayong accomplishment na dito sa industriya. Pero sayang walang dalang drink si Miss Opo. si Miss Kay. Yes, yes. But Pero, yeah, other than yung experience mo sa teaching, wala kang ibang employment experience na? Wala You naman already na. went into business na after your... But teaching in UP kasi you get to have a lot of side opportunities. So teaching in UP, I was still consulting for other private firms. So siguro, pag nakikipag-usap ka sa mga may-ari ng ganitong opisina or company, then you get to learn from them. Yes, oo. I think I'm very observant. I'm a visual learner eh. Pag nakikita ko ginagawa niya, okay. I learned how to drive, I learned how to swim just by watching and observing. Okay, so very nice, no? Going back to the industry, Miss Kay, syempre, sabi mo nagsimula ka nung 2019, no? So very 6 years already in Yeah. the industry. Meron ka bang mga hamon, no? Challenges na na-encounter syempre along your business journey? Meron syempre mga challenges na Yeah. na-encounter. So ano-ano naman yung mga challenges na yun? Sure. Nabanggit ata ni Sir Christian kanina, like one of their programs is to help MSMEs get the machines, the equipment that they Yes. need. Oo. So that's one of the challenges. Number one, kasi mahirap humanap ng manufacturer na mapagkakatiwalaan, na makakapagsan ng makina sa'yo right when you need the makina, right? So, I guess yun lang. Pero, yung ganong challenge naman nasusolusyonan because DOST, DTI are always there kung kailangan mo ng sagot. Kunyari, naghahanap po ako ng gumagawa ng grinder, baka may kilala kayo. Those questions, they really help you. Okay. Oo. Yeah. Oo. So yun ang pinaka-importante, no, na Yeah. you and these challenges are, learning opportunities also along the way. So ngayon, Miss Kay, ilan na bang mga products or ilang product line, ano-ano na ang ginagawa ng Aliyah Chocolates? Okay, thank you for the question, Miss Bam. Kasi we actually started with just 2. The drink. No po. The cacao powder Cacao and the powder. cacao nibs. Okay. So, why did we start with 2 products only? It's because yun yung foundation ng lahat ng chocolate products. If you bake, ang gamit namin, sarili naming cacao powder. If we make a drink, gawa na sarili din namin yung cacao powder. So, I knew from the very start na if we're going to be a chocolate company or a chocolate cafe, we'll be making our own products. Kahit anong product ang gawin mo, basta maganda yung foundation mo, I think you'll be able to make a lot. So sa amin, it's the cacao powder and cacao nibs. With 2, right now, mahirap bilangin, but if you go to a cafe and you see different pastries, of course, kasama na din In yung your chocolate bar. cafe? In my cafe. And then, we bake it kasi we added value. So, from cacao powder, cacao nibs, now we're making drinks, we're making pastries,
and we have the dark chocolate bars. The other players in the industry, I think they focus on cacao nibs, yes, and different kinds of cacao nibs. Marami silang innovation dyan. Some nibs are coated with this and that. Chocolate bars, most of them also. Kami naman sa chocolate bars, for now, we are satisfied with the sales we're getting for our classic dark chocolate bar. Kasi sa amin po, Alea is all about what's ethical, what's nutritive, meaning what's good for the human body. Ang cacao, very healthy. So for us, since ang dami nga naming product sa cafe, sa F&B, we just focus on the dark chocolate bar. You know, as plain as it can be. Classic lang siya, that's one. Pero sabi nga ng iba, baka pwedeng may variant, so dinagdagan namin with the nibs. So, chocolate bar with nibs. And then the other one, dahil Bicolano tayo, dark chocolate bar na spicy. Okay. So, we have 3 variants for the chocolate bars. Yeah. But you source your cacao beans in your own farm? Yes, correct. So, I think 80% from our own farm, 20% from neighboring farms. Okay. Yeah. I guess what I like about doing this business is yung sa OWAS community. Nandun yung farm sa OWAS? Apo. Even our chocolatiers or staff say, Ma'am, ang galing, kasi before, di naman namin alam na pwedeng inegosyo yung cacao. Pero ngayon, grabe no, ma'am, negosyo pala siya. So even they themselves who actually, know cacao for like 30 years or 40 years, 50, matatanda na po kasi sila. They didn't know. So sa OWAS, yun nga, older members of the community yung natutulungan namin. And then the other farmers in town. And then sina Bea naman sa SM sa Legazpi. These are working students. Oh. Most of them are top students in their own universities. Si Bea po from BU. We have other working students from other top universities locally. Taga-apply ba sila sa inyo? Yes, they do. Because you advertise na you... We do advertise, but most of the hires, the successful, the good hires are internal referred internally. So yung mga kaibigan nila, sinasabihan din nila. Pero it doesn't necessarily follow na graduate or student sila of Hindi naman. like food No, not at all. technology or something. No. Hindi. So any course. Yes, Oo. any course. Sa akin, I believe in interdisciplinary. Ilang estudyante ba ang Right now, Oo. 15. Wow. Yeah. At saka, I require them na 20 hours ka lang sa trabaho. Maximum na yan because you need to focus on your studies. Ano ba yan? Yung ano na nila, OJT something na required o Not hindi? really eh. Oo. Required lang nila sa sarili nila. Oh. No, but of course, kung kailangan na nila mag-OJT, it's so easy for them to say, okay, sa Alea ko nakukunin yung Pero certificate. meron silang allowances and all. Oh, no. They earn so higher than the standard. Really? Opo, Oh. opo. Yeah. Ilang oras naman sila? Like, kung vacant lang nila, di ba? Apo. Or weekends? Yeah, up to our scheduler or manager. Mhm. To give you an idea siguro, sa working students namin the highest they earn is 10,000 a month. Wow. That's 20 hours a week only. Not bad. A student not Tat- finished yet. Malaking tulong na sa mga magulang nyo, Bea. Mm. Bea ba? Tama, Bea, Bea. Oo. Malaking tulong na, di ba? Hindi ka nahihingi ng allowance. Sila ata And, yung hinihingan. At saka- But we're very happy Oh, about yeah. that. Pambili Ganun ng books Yes. and other things that you need sa Yeah. school, no? Mm. Wow. Yeah. Baka pwede kong pa-applyin yung daughter ko din. For exposure. Kung gusto nyo po at gusto niya. Oo, no? Yeah. Oo, Well, we sige. have a lot of full-time positions. Mhm. So those who've graduated already, very welcome to apply. Nabanggit ko kanina, not only F&B or cafe, but we also have the architectural design firm. Yes. Yeah, oo. launching on September 28th actually. So Mhm. if you're in architecture, in engineering, Mm. or environmentalist, come speak with us. Yeah. Sige, magandang balita yan, no, sa ating mga estudyante, no? Paano ba? Bibisita lang sa companies or sa cafe para Right. mag-inquire? Opo. So, we have websites Oh, yeah. para madali na rin para sa Uh-uh. lahat. Everybody's got internet, I think. Yes, oo. So, we have, for Alea, we have aleachocolates.com. Mhm. The origin pala of Alea is Albay Tablea. Oh, so, Albay Tablea. Correct. So,
Alea. Kinoin lang namin yung two. Okay. So, Alea. American friends say Alea. Sabi ko, Oo nga, sabi Alea ko nga, na lang. sabi ko nga kay Christian, so, how do you Alea? pronounce it? Alea or Alea? Sabi Yeah. ko, kasi parang sa, yun nga, sa English, sa British, Could be Alea. Alea, right? Yeah, that's okay. Pero fino-follow na lang namin yung Tablea. Oh, so Alea. Yeah, Okay. yeah, very local. And then the other one naman, the name is Valtor. So, two words din yun na kinumbay namin. Value Aggregator. Maraming salamat po sa SEC for approving the name. Pero undergoing pa po yung yung company registration. name. Oh, yeah, The isa. company name is already approved, but the entity on process, Okay. in progress. So Okay. anyway, Value Aggregator, and our website is Valtor Solutions Philippines. Search Okay. lang nila Valtor Solutions Philippines. Yeah. Okay, so other than the cafe where you can find the chocolate drinks and all the pastries, saan pa ba makikita yung mga products nyo? Thank you, Miss Bem. I think we are there online. Shopee, Okay. Lazada, Amazon US. Oh. And of course, we have our own website. And then sa SM. And we also have our cafe here across City Hardware. We're gonna open very soon. September Wow. 28th, actually. Yeah. It's a separate Separate cafe na, stall or yeah, build- bigger cafe. Yeah. So nag-start kami sa SM, pero the second branch is here. Yun Sa- na yun. Soon to open. Soon to open. Punta po kayo. 28. Of course, we'll be handing out Wow. invitations. Ano yan? week. Saturday? Sunday. Sunday. Yeah. Okay. Sunday So, afternoon, mga 2 p.m. po. Yeah. But gusto ko matikman yung Lemon pinagbibida mo latte? na chocolate drink. Opo. Hindi namin madala, Miss Bem, Oo. kasi Pupunta yun na lang ako sa mall. Opo, better enjoyed hot. Yeah. Opo. Ano yun? Pwede mag-dine in? Or, Pwede po. Oo. For both branches naman, pwede naman po. Pero sa SM kasi we only have 9 to 12 seats. Apo, dito naman sa may City Hardware, Bigger. Bigger. Apo. Okay. Yeah. Oo. Meron pala ako nakalimutang itanong. Masasabi ba natin na merong distinct quality yung taste ng cacao natin compared sa cacao from other regions? Yes, ma'am. Yes po, ako I can attest to that kasi growing up, I was traveling around the Philippines. Lagi kong tinitikman yung tablea kasi nga lumaki akong uminom ng tablea. So pagkabata, pagkatanda, do you have hot chocolate? Titikman ko. Sinasabi ko lagi, ay mas masarap yung sa Albay, sa Bicol, yung sa Oo. lola ko. And then, ganun Alin, din. yung tablea mismo? Tablea mismo. Mm. But that has sugar, right? Sorry, hindi ko po nabanggit. Yung amin walang asukal. Oh, yeah. So, Oo. up to Pure. the user na, pure 100%. Meron So, din kasi akong, sorry. Meron din kasi akong natikman, Sir Christian, yung galing sa Region 10, yung sa Camiguin. Yes, ma'am. Na meron din silang brand na din na talagang pag ginagawa ko siyang chocolate drink, iba talaga yung taste niya. Parang distinct taste din na yun yung tablea nila sa Region 10. Actually, ma'am, yung taste kasi ng tsokolate, ng cacao, is, it varies depende sa fermentation process. Oo nga sa daw. techniques. Depende sa Pero fermentation. sa pinaka-raw, yung pinaka-raw form niya, which is the powdered, dried beans, then, matitest natin. Actually, that's why the reason na nagkaroon ng competition for tablea drink, because the tablea is the raw was Yeah. formed in terms of diluting, in turning it into drinks. Kasi mas malalasahan mo kung ano talaga yung flavor ng cacao ng area yon. Unlike kapag na-process na siya, na-semi-process na siya into other, may mga additives na, other extenders, other enhancers. So, doon na nagkakatalo-talo. Pero, sabi nga ni Ma'am Kay, yung base pa rin ang Yeah. pinakamahalaga. If you have the best quality base, which is yung cacao, mas maganda yung magiging result at the end. Kasi magiging siyang may enhance pa lalo kung mas maganda pa yung technique, yung process na i-apply mo Okay. from the best quality product. So talagang masasabi natin na yung ating cacao dito sa Bicol meron talaga siyang distinct, Opo. unique. Because sabi nila, ma'am, because of the soil type, volcanic soil that we have. the volcanic Correct. soil of Mayon, which fits dun sa flavor ng cacao. Oo. So, na-absorb ng cacao trees yun,
Katulad din, ipoproduce oo. sa fruits niya, may distinct flavor yung Oo. albay. Yung Bicol. Bicol, As a oo. whole. As a whole. Correct. Yeah, okay. So, malapit na tayo. Ang bilis ng oras, alas 12 na. Anyway, thank you sa ating mga live viewers. Kay Mark June Alfonso at kay Miss Rowena Refamonte from Pulangi. They are watching us live right now. Okay. So, since patapos na po ang ating oras, siguro mag-wrap up na po tayo. On the part of Miss K of Alea Chocolates, pwede pong hingan namin kayo ng isang final words, especially to our entrepreneurs and would-be entrepreneurs na gusto ding pumasok sa pagninegosyo and gusto ding pasukan, why not, ang ating bagong lumalagong industriya ng kakao. Please go ahead. Yeah, thanks, Miss Bam. I think it's a very fulfilling industry. Yeah, I'm with DTI, DOSTDA, actually encouraging everyone, especially kung meron kayong kakao sa backyard or may farm kayo. I think it's high time really to plant cacao. You may manufacture your own cacao products, but you can also grow and sell to the traders who exist Kung now. meron mga idle Opo. naman lang na lands, Yeah. no, na property, no. Yeah. You can easily reach us sa SM or sa OWAS. We're very happy to talk to you. Online then, we're on Facebook, Alea Chocolates, and on Instagram. Thank you so much, Miss K, for gracing us here in our program, Usapang Consumer at Negosyo. Maraming salamat. And Sir Christian, your final message po sa ating mga taga-subaybay at taga-pakinig ng ating programa. Please go ahead. Yes, Ma'am Bem. So, continue believing po sa cacao. Yan lang ang ma-advise ko sa lahat. Kasi, maraming nadi-discourage sa cacao. Kasi bago, then matagal na siyang tanim ng mga farmers sa backyards, sa farm. Pero, hindi nila nakita as major source talaga ng income or turn it into business. Pero ngayon, unti-unti na namin ipapakita na may future ang cacao. Then, continue lang natin na pagkatiwalaan, maniwala na may maaabot tayo sa industriyang ito. Ayan, okay. So, napakaganda po ng usapan natin ngayong umaga dito sa ating programang Usapang Consumer at Negosyo, of course, with Sir Christian, ang ating cacao focal sa ating DTI Region 5. At syempre, si Miss K ng Alea Chocolates, kasama niya si Miss Bea, no? Na talagang malaking tulong, no, sa pag-aaral ni Miss Bea ang na itutulong ng company ni Miss K. So, muli po, ito po ang inyong kanegosyo, si Bem Romano Berango, na nagsasabi po na sa negosyo po, kailangan lang po ang ating sipag at diskarte. Aasenso po tayo sa pagninegosyo. So, maray na aga po sa Indogabos. Maghilingan naman po kita sa masunod na bulan, first Friday kang bulan na Oktubre sa siring na oras alas 11 hanggang alas 12 ni Udto. Usapang Consumer at Negosyo. Maray na Udto, maraming salamat. Thank you. Thank you so Thank much. you, Ma'am. Thank you po. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Tuhod, siko, baywa,